Ayan. So, okay na siya. Okay, so let's start. So, loud and clear pa ba si Sir? Yes, sir. Okay, salamat. So, let's start. So, once again, good morning, trainees, and welcome to Cookery and C2 training for the Section C and Section D. So, I will be your trainer for today, or I will be the one who we will be discussing the topics or the lesson for today, which is the Mise en Place, measurements, and tools, no? And I'm together with Ma'am Desiree Lagundino. Okay? So, ayan. Sino may idea pag sinabi natin what is Mise en Place or Mise en Place? Anyone? Yes? Carl. It refers to putting your things or ingredients in place. Okay? Thank you. Sinong may idadagdag pa po? Or what is your idea or mga pumapasok sa inyong kaalaman, no, or ano pag narinig niyo yung salitang Miss and Plus or Miss and Plus or Miss and Plus? Yes, Ashina. Preparing and organizing tools, equipment, and all ingredients that are needed in all Okay. together. Thank you, Sheena. May mag-a-add pa ba? Bigay naman natin yung chance sa iba, ha, Carl. Later on, tawagin ulit kita. May magdadagdag pa po ba? Mga anak? Yes, Melody. A culinary process is in which ingredients are prepared and organized po. Okay, thank you, Melody. Likwana. Likwana. Okay, thank you. So, yan no. Before I proceed to this, ano pala, I forgot the objective of this lesson. No? So, the learning objective or the learning goals for this lesson is define terms related to practicing correct Mise en Place, no, and explain why Mise en Place is important during meal preparation. No, bakit nga ba importante yung pagsasagawa, no, or pag natin prepare, no, ng Mise en Place, and also identify the activities accomplished when practicing effective Mise en Place. So based from this PowerPoint, Mise en Place is a French term or a French word for mise en place or mise à place. Okay? Meaning everything in place. Yan, tandaan niyo po yan mga anak. Ayaw ng pen. Ayaw ng pen. Naka-pause. Ano pindot ko? Ayan o, ayan, nabanggit din ng mga nagsagot, no? Or to organize. Ayun ng pen. Ayun. Bahay makisama ko ngayon. Ayan o, everything in place or to organize, di ba?
maging maayos, di ba? And plan your work. So, the term used in professional kitchen, no, to describe the organizing and arranging of the workspace, di ba? Pag in professional kitchens, no, especially for those workers, yung definition na to, no? Mise en place or mise en place, no, is a term used in professional kitchen to describe the organizing, yan, nandito rin naman siya, and arranging, no, of the workspace, ingredients, and equipments before beginning to cook. And translate directly from French as to put in place or everything in place. No, it's either of the two. To put in place or everything in place. Okay, yung mise en place natin. So, the next question, what is the importance, no, of mise en place? Yes, JJ. Mise en place gives you an idea of all the ingredients you have to prepare for a meal. Yan, no, ang binibigyan ka na niya ng idea, no, na kasi sa mise en place, di ba nga, ang sinabi from the definition, it put in place together or organizing and arranging, no, of the workspace, ingredient, and even the equipment, no, na gagamitin natin before we start, no, before we start the preparation. No, yun. So, sinabi ni JJ, no, it seems like that, no? So, and also, what is the importance sa tingin ninyo of, thank you, JJ, what is the importance or the other importance of mise en place? Yes, Rika. Abelia. Mag-unmute ka na, Rika. Pinapadali niya po yung pagpa-perform mo po ng mismong task. Okay, pinapadali niya yung mismong task or yung preparation na gagawin natin, di ba? So, isa yun sa importance, no? Na nag-lower hand na si... Yes, Yeban, may dadagdag ka ba? Mise en place allows you to easily mix together all of your ingredients for cooking or baking in a seamless manner. Ayan, no? Sinabi niya, it helps us, no, to mix all together the ingredients. Kasi, the mise en place, as you will see from the image from the previous slides, di ba? Yung bawat ingredients, nakalagay siya sa mga desire tools natin or gamit natin, no, like their bowls or for example the ramekins that we need to use, no. Ayan, naka-organize na siya nang sa ganon, kapag if we need to prepare this specific dish na, hindi na tayo mahihirapan pa na alin ba yung isusunod natin ingredients na ilagay, alin ba dapat yung ingredients na mauuna, di ba? So at least dito sa mise en place, naka-measure na siya, no, or bawat ingredients kapag we do the preparation of or the process of the mise en place, nakakasiguro na pati tayo dito na sa mga naka-organize natin or naka-prepare na nating ingredients, naka-measure na siya para sa gagamitin nating specific dish, di ba? For example, sabihin natin, we have 1 big carrots for this, no? Or dito, 2 bell peppers, di ba? At least, naka-prepare na or hindi na mahirap sa atin pagdating ng preparation natin. And especially, to mise en place kasi is very talagang
known or talagang ginagamit rin especially sa industry natin. Kasi pag lalo na pag peak hours na, 'di ba? Yan talaga yung unang ginagawa during the opening of the operation ng mga nasa kitchen department. Nagmi-miss and plus sila or prepare na nila or ino-organize na nila yung mga gagamitin nila, especially yung mga ingredients na madalas orderin ng customer. Nang sa ganun, hindi na sila mahihirapan pa mag-prepare nung specific ingredients na kakailanganin dun sa dish. Okay? So, mabalik lang tayo dun sa importance of Mise en place, okay? So, the importance of Mise en place is easy and being organized and prepared in the kitchen saves time and frustration. And trying to multitask between ingredients, no, preparation and cooking could be a recipe for disaster, no? Kasi kapag hindi tayo naka-Mise en place, mas mahirap lalo. Pansinin ninyo kapag if you are going to prepare a dish tapos nasa isang competition ka, disaster yung mangyayari kasi hindi ka nakapag-ready, hindi mo siya na-prepare ahead of time yung mga kailangan mong ingredients for your dish. Tapos may time allotment for you to prepare, diba? The dish. Siyempre, matataranta ka na nun. And also, ang hirap na hindi ka organized na hindi pa siya naka-chop or hindi pa siya prepared for the cooking, no, or para sa pagluluto. So the first importance, as you will see here in the image, is the data collection, as a data collection, no, kasi nandito nakalagay dito yung yung name of the food item, no, or yung mga ingredients na gagamitin natin from the first column, as I show the picture on the previous slide, diba? And also the number of children or the person that will be taking na dish, no? Especially pag meron tayong mga dito sa pangalawang row, no? Yan, din, no? Yan, especially if we have sa mga caterings din, napaka-importante din yan. Not just only with the in general na tayo, no, when it comes to the kitchen department. So, yan, especially kapag meron tayong may mga packs tayong kailangang ipag-serve, no, or pag-prepare ng dish, no, napaka-importante rin talaga ng Mise en place kasi we are prepared already. Alam na natin yung mga gagamitin natin or yung quantity, no, yung dami nung specific ingredients na gagamitin natin per dish, no, depending on the number of packs of the person, no, sa dami ng tao. And also, yan, no, by yan, and also we could do din to sa time, no, na kung kailan ba natin siya i-prepare, kung pang breakfast by specific ingredients na to, kung siya ba ay for lunch and for a dinner, no. And also, yan, we will be make sure or make sure natin that the tools or the equipment, the tools rather, na gagamitin natin for the preparation of the Mise en place is clean, no? Malinis talaga kasi we already conduct or do the task ahead of time. Kesa sa magagahol tayo sa oras na natataranta tayo tapos gusto na tayo kuha ng mga kagamitan na kakailanganin natin sa dish natin gagawin tapos hindi na natin pala siya nasisigurado na malinis pala yung mga nakukuha natin or nalinis ba yun, no? Kasi minsan ganyan yung nangyayari sa mga actual or talagang sa mga industry, lalong-lalo na sa kitchen, no, pag busy sila, dampot na lang ng dampot. Hindi nila alam na gamit na pala nila yun, pinalagyan na pala yung kasama niya ng ganitong item, tapos dun din naglagay ng specific item yon. Another cause na din yun ng cross-contamination. So yun nga, kagandahan, if we will do the Mise en place, we will make sure also the cleanliness of the tools that we are going to use, no, for the preparation of
the dish, no? Or the recipe. Ano pa? And also, yan, the cleanliness of the ingredients or of the products na gagamitin natin. Not just only with the tools that we are going to use, but also with the items or with the products that we are going to use. So, yung mga gagamitin nating produkto. Siyempre, bago mo yan hiwain, siyempre, kailangan mo munang linisin yan, di ba? Kesa naman sa hindi tayo nag-miss and class, biglang dumami ang dagsa ng tao, yan, busy na naman tayo, peak hour na naman tayo, na hindi na naman natin nasusunod yung standard of the cleanliness or the food sanitation and safety when it comes to our kitchen, di ba? Bibihira or masasabi na lang natin ilan ang kaya makapagsagawa ng ganun, no? Or they are still focused na kahit sabihin natin na busy na, is nagagawa pa rin nila yung standard, no, operation procedure when it comes to the kitchen. Pero pag sinabi natin talagang biglang dumagsa ang daming tao, syempre nag-rush na tayong lahat, and yung iba is natataranta na rin, or syempre kailangan nating may habulin tayong oras for us to prepare the dish. Kasi may mga guests na tayo naghihintay para sa pagkain nila. And lastly, the measurement, no, of the ingredients. We know, we will make sure that the measurement of each ingredients that we are going to use are appropriate na or tama na siya, no, para sa specific dish na gagamitin natin. We know already na or makakasigurado tayo na tama yung gagamitin nating measurement for that specific or for the ingredients that we are going to use. Diba? Rather than na hindi tayo gagawa ng proseso or gagawin yung process ng Mise and Place na taranta tayo tapos nag-aano na lang tayo, no, yung tansya-tansya na lang. Ang hirap doon mag-adjust, especially kapag may mga napasobra sa ingredients. Adjust tayo ng adjust. No? That is the importance of Mise and Place. So, ano bang next nito? So, another importance doon, the step 1 is read the entire recipe. Ayan nga, no? We should know the entire recipe as well. Ano ba yung mga dapat natin gamitin, no? Nang sa ganon, yung mga ipe-prepare nating ingredients, yun ang ipe-prepare natin kaysa naman masayang na hindi pala gagamitin for the entire shift or operation tapos nag-prepare ka. So, you must know first the entire recipe or the entire ingredients that you are going to use para dun sa produkto. And also, what do you need to make this product, no? Yun. For example, para sa chicken soup, ano lang ba yung kailangan para sa chicken soup? Ba? Step 2, prepare your workspace. No? Prepare sanitation bucket. Yung 3-system bucket natin that I shared to you when it comes to the food safety and sanitation. Diba? Prepare wash stations. Kaya meron din to, no? And also, sanitize counters and workstation. Diba? Sa Mise and Place kasi, nasisigurado din natin na we are doing, no, the clean and maintain, no, the kitchen premises. If we do the Mise and Place. And locate trash receptacles for waste food. Yung mga waste or scrap natin, no, or scrapping, no disposal in house. Sino dito pag nag-kitchen laboratory, meron nga silang naka-segregate, no, na plastic, pero nandun din naman sa, sa work preparation natin, ganun din, no? Paano kung mapadikit yung hinihiwa mo doon? Paano mapadikit yung plato mo doon or tools that you are going to use for the preparation? Ganun din. There will be a cross-contamination pa din. It's very important then when it comes to the Mise and Place na dito, lalolocate din natin yung mga trash receptacles natin kung saan ba talaga yung tamang lagayan lang natin ng mga garbage natin, no? Especially sa mga waste or scrap ingredients for the ingredients natin, no? And step 3 is prepare the equipments. Diba? So, yun yun. So, equipments natin. So, nang hindi tayo overcrowded when it comes to our workstation,
or sa pagpe-prepare natin ng dish natin or ng food natin, alam na natin kung nag-Mise en place tayo, para sa specific dish na to, ito lang yung mga kailangan kong tools. Nang hindi ganun ka-crowded, no? Crowded or kasikip, no? Pagdating din sa workstation mo. Kasi hindi naman sa isang establishment, hindi lahat ng workstation lang sa kitchen napakalalaki, yung iba may maliliit. Hindi natin masasabi. So, Mise en place is very important when it comes to this. Step 4 is gather the ingredients. No? We already know what kasi sa step 1 pa lang, data collection sheet or yung mga kailangan natin ingredients. Of course, pag nag-prepare na tayo of the measurements as well, alam na natin yung mga specific ingredients that we are going to use, no? To prepare the dish. Step 5, prepare ingredients in place in bowls, no? Sa mga bowls or sa mga ramekins natin. This may include washing, knife, fork, and such like before putting into prep cups and bowls, di ba? And begin cooking, no? Yan, napaka-convenient na for us if we do the Mise en place, especially preparing our dish. Okay? So, ano ko kayo pag pag-break and nag-start naman tayo 8:30, mga 10. Okay? So, how about balancing your checkbook or finances? So, you get all your invalid checks and deposit slips in order by arranging them by date or number before you start reconciling your statement. So, if you don't, you know you will be going back and starting all over again. So, yung balancing that we are doing, no, especially ganun din to, pagdating sa inventory natin, of course, ano ba yung mga kailangan natin when it comes to the book or finances na, kasi yung sa mga book and finances natin dito, yung mga checks or mga deposit slips natin when it comes to the mga natin sa allotted allowance for us, no, for the specific month or for the ingredients that we are going to use, di ba? Yan yung sa mga inventory doon, no. It's much better na we have the balancing, no, na ginagawa or balance yung mga checkbook or even the inventories that we have, no, kasi it really help us, no, na nakakatulong talaga sa atin to pagdating ng inventory, lalong-lalo na if we have here for the book and finances na para may mali dito sa accounting na or account sa computation nito, no, at least you have meron kang book or finances record from the previous days, no. Tapos pagdating sa araw na ito, yung pasensya sa background noise ko na aso, hindi amin yun sa kapitbahay. So, for example, ngayong araw na to, medyo naging magulo yung computation, no, nung binigay sa yung book of finance or book or finances, no. So at least if you have the records from the previous finances that you have or may mga deposit slips ka na records from from your records, diba? At least meron ka mababalikan, no? Even from the date or by the numbers, no? Before you start reconciling your statement, diba? Kasi yun yung magiging guide mo rin eh. Yung mga previous records ng mga yon na if there is some problems, no, regarding with na issue sa yung mga accountabilities, at least if medyo naguguluhan ka na sa record na yon, pwede kang mag-base doon from the previous finances that you have, no. At least dapat talaga sa mga inventory or sa mga records natin when it comes to na itatabi natin siya or na-organize natin siya properly. So, dapat it should be nasa pinakaibabaw yung pinakang recent, no? At least if that is, lang naman, kung pag magbabase tayo from the tomorrow record, at least madali natin siya mabubuksan kesa sa hindi siya naka-organize na nakaayos ng pagkakasalasalansan, depende sa araw, no? And number of kung sabihin pa natin yan, if that is OR or official receipt or whatsoever, di ba?
So what most home cooks do, like many home cooks, they jump right into a recipe with little or no preparation, believing you can chop the garlic while the onions are sautéing. Ano, yung sa pagluluto natin ba dito sa the house, no? Kasi hindi naman tayo more on the standard way, no, or in the preparation talaga. We have or we don't follow certain standards pag sa bahay. But regarding with the ano natin ngayon sa uh, regarding sa sitwasyon natin ngayon, to our situation right now, no, dapat ma-practice natin to, no, the standard way, no, of pagluluto yan sa bahay, kasi we are doing a online training, no. So kung nasanay kayo before, no, na tansya-tansya lang tayo or meron lang tayong sinusunod na depende sa gusto nyo ng pag nagpe-prepare kayo ng dish, wag nang kasanayan nyo, no. At least we would practice also the proper way or the standard way, no, especially in preparation of cooking, no, kasi it's very important for us to follow the standard procedure rather than na magtatansya-tansya tayo and we will do the adjustment, diba? It's very hard and it's also time consuming for us. Okay? Nasusundan po ba si sir? Hello? Actually, nasa simula pa lang tayo. Ang haba nitong lesson na to eh. Okay, so thank you. So basic things to consider in order to be meeting the deadline or the expectations. Yan, 9:30 na, no. 10 ko kayo pag-break, no. In cookery, everyone must prepare a list. No, dapat we have the list for us, organize na tayo, or we will know already what are the ingredients that what we need, no. List to be done and become successful, no. First thing that you do is how food production is going to be achieved during the workday. That's why mapapansin niyo when it comes sa sino dito nakakaabot ng sa mga food establishment, naabutan nila briefing or parang nagmi-meeting yung mga staff pagka-open ng establishment nila. Wala sa inyo? Or for example, sa Jollibee, pagkakain kayo sa Jollibee tapos sobrang aga pa, naabutan nyo parang nagkukumpul-kumpulan pa sila, no? Meron po sir sa mga inasal po. Oo. At everyday yon ginagawa nila yun kasi that is their preparation, no, or to conduct a meeting na kung saan we already know or mapag-usapan na yung target nila for the specific day or yung mga deadline that they need to do, no? Kasi yung mga briefing na yan and meetings, it could really help them, no, to achieve, no, yung yung preparation of the production for the specific day. For example, kailangan natin i-push yung produktong ganito kasi malapit na yung expiration day. O i-push muna natin to, mag-hold muna tayo ng specific ingredients or specific food item. Di ba minsan sasabihin sa inyo, ay wala pa po, ay hindi pa po available, ay hindi po available. Tapos mamumukatan ninyo after 30 minutes, after an hour, available na siya. Kasi nga, kapag na-i-push nila yung certain products or certain item na slow-moving product or yung hindi masyadong mabenta at naubos na nila, saka na nila ulit i-open yung mga naka-hold item. No, so that is the food production, no, is going to achieve. Ayan din yung mga isang considerations, no, or ano ba dapat yung makota nila or nilang benta, no, makuha nilang benta or how much yung ina-expect nilang benta for the specific operation for that day, no. So an overview, yung pangalawa is an overview
of what needs to be done and how long it will be take to do it. Especially, di ba, may mga dish tayo na time consuming and may mga item tayo na madali lang i-prepare. That's why when it comes to our industry, meron tayong mga isinasagawang pre-cooking. Diba? Sinesemi-preparation na natin siya, semi-prepared item. Kumbaga, ahead of time, ipine-prepare na natin siya, ina-half cook na kung kailangan. So, nang sa ganon, if ma-order yung specific item na yon, yung time-consuming product na yon for the preparation, at least, kapag nagbigay tayo ng 10 to 15 minutes na oras or para sa promise time sa guest, mabibigay natin yung item para sa ibinigay nating promise time, no? Kasi yung promise time na din yan talaga, isa yun sa mga pinangahawakan ng customers natin or guests natin, no? Kaya wag kayo basta-basta magbibitaw ng pag hindi kayo sure, especially sa mga nasa FOH natin, front of the house, yung mga waiter and waitress natin na ay 10 to 15 minutes, especially kasi mahirap magbigay ng 10 to 15 minutes pag opening. Pag opening ng establishment. Kasi syempre diyan ang ginagawa lang nasa kitchen, more on the mise en place, preparation pa sila. Prepare. Kaya kapag sa tingin nyo at sa alam mo rin naman kung matagal ka na sa industry or sa company, pag alam mo matagal siyang i-prepare, huwag ka magbibigay muna ng ask mo rin muna si chef or si kitchen personnel o yung may nag-order na na ganito, ganyan. Kaya na ba to ng 10 to 15 minutes? Diba? Huwag tayo mag-a-assume na ay, sige 10 to 15 minutes naman lagi binibigay namin dyan. Sige, na natin yan, bigyan ko na rin siya ng 10 to 15 minutes. Wag, no? Kasi, kayo din yung maapektuhan doon. Once na mag-follow up yan, ikaw rin yung taranta din dyan kasi tatawagin ka lagi ng customer kasi especially sa'yo din nag-order. Kaya pag opening ng operation or pag opening chef ka, ask the kitchen personnel first. Kaya nyo na bang i-prepare to kasi yun yung in-order. Diba? So, the order in which assignment should be completed. Now, same with the number 2. And how many each cook to, no? Ba't cook to? So, hindi ko napansin to. In-edit ko na nga. Hindi ko pa napansin, no? How many each cook interact with each other in the kitchen? No? Basic consideration, no, in order to meeting deadlines. Ilan lang ba? For example, sa isang shift natin sa isang establishment, or for example, we have the head chef, we have the assistant chef. Sabihin na natin kung talagang nagkasabay sila sa isang shift. Tapos we have the 2 kitchen personnel. So we have 4 personnel in the kitchen. So ilan lang ba yung nag-i-interact or yung may communication when it comes to that, no? At least, kasi sa communication din kasi, din tayo nagkakaroon ng problema when it comes to our, or how to become successful, at least we have the preparation list, no? Doon muna tayo sa nagiging problema din. Yung pagta-transfer ng messages, diba? Sometimes yun yung nagiging problema talaga naman when it comes to the communication, diba? So, salin-salin na, minsan nadadagdagan, minsan nababawasan yung pagta-transfer ng messages. No, yun naman talaga yung nagiging problema ng when it comes to interactions or communicating to one another, especially the kitchen personnel. At saka dito kasi din sa kitchen personnel, sila din talaga yung the most busiest department when it comes to the industry, no? Halos hindi na nga rin sila din makakausap-usap. Lalo na pag busy, galit-galit muna sila. No? Kasi that's why we are need to know this. Siyempre,
this is our guide also on how to become a successful and how we can prepare a list to be done, no, for the entire shift, no, or for the operation. Writing, paano tayo gagawa ng preparation list? How we will write a preparation list? First, prep list is not just a rewriting of recipe. No, hindi ginawa ang preparation list para sa pag-rewrite or pag-susulat lang ng mga recipes. Ginawa ito for us na para maging guide natin. No, it's our guide. Hindi lang siya preparation list, ito lang pala kailangan dyan. Of course, naka-include din dyan or nakasaad din dyan yung specific quantity, no? Specific yung quantity, yung mga pinakita sa atin ni Ma'am Des nung nagtuturo po siya ng costing, no? Yun yung mga nakikita rin natin in the preparation list. Quantity, ingredients na gagamitin, diba? So, yon yung binigay sa inyo last week. So, that is the preparation list. Yung magiging presyo ng bawat ingredients, di ba? The price. And also, it is regarding true recipes and composing a written map of how to accomplish the task necessary to prepare the recipe. Sa preparation list, not just only the recipes, no, but also the task to prepare a recipe. Nandun din yung procedures. No, kumbaga parang SOP din siya. Familiar po ba kayo sa SOP? Mga anak? Parang SOP na rin siya. Familiar kayo mga anak sa SOP? Naririnig lang po. Parang isang niya ako kung sinong merong idea with the SOP. Hindi ito yung palabas sa 7 dati na sobrang okay pare ha. Wala? Naririnig lang? Diyan pa ba kayo? Okay, so ilang beses ko na siya nabanggit kanina. Standard operating procedures. Okay? Diyan sa standard operating procedures, no, pag nakakita kayo nito, nandiyan nakalagay yung title of the yung ibibigay sa ating or pinapagawa sa atin. So for example, you are making a carbonara pasta or you are preparing spaghetti olio. So nandun lahat yon. What would be the scope? What would be the responsibility? Procedure, no, nung title nung naging title, yun nga yung sample ko, making or how to prepare a spaghetti olio. Yun, nandun lahat yon. So, ito rin yun sa prep list, no? Included din siya doon. So, written map, kumbaga it's a written map. Kumbaga sa mga engineering, they have the blueprint, no? Diba sa mga engineers natin or sa mga engineering student natin, they are basing or sila ay nag-aano sa blueprint. Without the blueprint, nahihirapan sila to construct the specific buildings or structure kapag walang blueprint. So sa atin, ang pinaka-blueprint natin yung preparation list. O sige, sabihin ko, ikaw JR, ikaw naka-assign ngayon para sa spaghetti olio ha. O, sinabihan ka lang ganun without the preparation list. Do you think, can you handle how you will prepare the dish without the preparation list? Kasi nandun sa preparation list, yung mga ingredients na gagamitin mo, the ingredients, the quantity of the ingredients, of course, nandyan din. No? Ingredients or item. Kasi madalas gamitin item. Tapos, quantity, procedure. So, para na nga rin siyang SOP. Ano yung magiging procedure para maigawa mo or para ma-prepare mo yung dish.
So, yan, no? So, it is a reading through recipes, no? And composing a written map on how to accomplish the task necessary to prepare the recipe. The first step in organizing your work is to read, no? Yan nga, sinabi ko sa inyo, di ba? O, ikaw yung naka-assign dyan, GR, for the preparation of the spaghetti olio. Eh, wala ka namang preparation list. Do you think, can you handle to prepare that dish without the preparation list? Ano ka, tansya-tansya? Hirap nun. Kapag hindi mo nagawa ng maayos yung dish, ano yon? Cost yon. Sayang yung niluto mo na wala kang pinagbasehan, di ba? So, the first step is organizing your work, no? Or to organize your preparation list and read and understand the recipe that you will be using. Dapat ma-familiarize ka muna, no? Or familiarize yourself doon sa mga gagamit or sa gagamitin mo or yung sa ipe-prepare mong dish. Of course, kapag yan na intindihan mo na or nabasa mo na, para pala sa pagpe-prepare ng spaghetti olio, ito pala yung mga ingredients ko. Diba yun muna yun? Babasahin mo yung spaghetti olio, nakalagay doon. So, ingredients or the item that you need. Ito pala yung mga kailangan ko. I need to prepare these items na pala. Nang hindi ako mahirapan. Pag na-gather mo na lahat ng ingredients, it's time for you to do the mise en place. No? Kung ano ba yung kailangan mo, may procedure din yon. First thing that you need to do is to do the mise en place or to clean and sanitize the kitchen premises. Pag nagawa mo na yon, ganito pala kailangan cut nung bell pepper. Ganito palang quantity ang kailangan kong para sa bell pepper. Di ba? Next is, once each item is identified and quantified, identify. Diba? Pag naano mo na, nalaman mo na, anong mga specific ingredients that you need to know, and yung dami, no? The next step is to schedule your task through prioritization. Diba? Kasi that's why we do the prioritization, especially kapag may mga item tayo or may mga product tayo na medyo matagal gawin or mahirap gawin, sila yung i-prioritize natin rather than to those product na madali lang naman. Yes, we could do na pero mas tayo, bigay ng laan or magbigay laan tayo ng oras dun sa mga kailangan ng time or mga time consuming or matagal i-prepare na dish. Kasi dun ka mahihirapan especially if kailangan medyo mabusisi yung dish gawin, no? Or medyo kailangan niya ng oras para ma-prepare. So, kailangan mo ng prioritization sa pag-prepare din, no? So, makikita mo naman yun sa preparation list, nakalagay din doon or it was included also the preparation of the specific dish. For example, this dish is takes about 30 to 45 minutes for you to prepare. Diba may mga ganon sa mga cookbook? Diyan nakita na dito ng cookbook. Di ba may nakalagay doon time duration? Tama ba? Pinakamabali sa isang sa isang dish 10 to 15 minutes, di ba, to prepare. Minsan may umaabot ng 30 to 40 talaga or at 1 hour, especially if that is meat product, especially the beef. So, selecting tools of equipment. So, this is very important when it comes to preparation list, no? Or pag-prepare natin or sa mise en place din, no? Yung pag-prepare natin ng tools and equipment natin or pagpili ng tools and equipment na gagamitin natin. No, that's why when it comes to the tools that we are using in our kitchen, meron tayo talagang desire lang or talagang appropriate lang for the specific dish or specific tools na gagamitin natin in preparing the dish.
No? Ikaw ba gagamit ka ng isang mixing bowl na malaki, ang quantity mo lang naman kailangan is good for 2? Parang ang laki-laki naman nun para sa work preparation mo na. Nakakasikip na. Yes, kung nga salad naman yan, yes, pwede. Tama? Sa salad, pwede. Yung ganong kalalaking bowl. Kasi you need to toss the salad. Ang hirap naman kung magtotoss ka ng salad for 2 to 3 packs tapos na medium bowl lang ginamit mo. O pagtotoss mo niya, nagtapunan na yan. Or small bowl. Sige, subukan mong ganon. Mag-toss ka ng salad sa isang small bowl, pero ang kailangan mo palang quantity is good for 2 to 3 person. Tingnan lang natin pag-toss mo niya, nagtapunan yan. Diba? So, tools, equipment, and work surfaces must be clean and sanitized. Okay? That is, every time mapapansin ninyo, lagi yan nasa unahan natin. The COC1 or the clean and maintain kitchen premises. No? Tools, equipment, hindi lang mga work surfaces ha, yung work preparation natin ang dapat malinis and sanitized, but also the tools and equipment that we are going to use. Okay? Especially kapag nagpa-assess na po tayo ha. Baka makita na, although we cannot help you during the even though sa hindi rin kami kapag magpapa-assess kayo ha, bigyan ko na rin kayo ng idea. Pag magpapa-assess na kayo sa cookery, hindi po kami allow, no, na pumasok dun sa training room. Hindi po kami papayagan ni assessor. Especially if they know na kami yung inyong naging trainer. Hindi nila po papayagan na kami ay pumasok doon. Kasi hindi na po kami pwede magturo or mag-guide sa inyo during your assessment. If that thing would be happen, no? So, make sure that you know already or na-review nyo siya, no, before the assessment. So, pangalawa, knives, no? So, marami. Lahat ng kutsilyo, lahat ng types of knives that we are going to use. The knife or the knives should be honed and sharpened. Ano yung honed? Tagalog. Mga anak, iba oras na. May 7 minutes pa tayo. Yes, yun, nag-lower hand siya. Helio. Mahasa po yung kutsilyo. Okay. Diba? Hunt, no? Nahasa, diba? Ang hirap kasing mag-prepare ng isang dish or mag-cuts ka ng mga ingredients na mapuro lang kutsilyo, napakahirap, no? Nakakagigil. Sino dito naka-experience na kahit pepino hindi makahiwa or hirap makahiwa yung kutsilyo? Malambot na yun yung ingredients na yun. O, pagdating pa sa meat. Diba? Measuring devices should be checked for accuracy periodically. No? Mahalaga na natin siya. At least if you need yung mga measuring devices natin, for example, yung mga weighing scales, specifically, no? Yung mga weighing scales. Dapat chine-check nyo din siya bago nyo siya gamitin. Kasi baka mamaya yung weighing scale nyo hindi na accurate, no? Hindi na siya accurate magtimbang. Baka mamaya may kulang na pala or sobra naman na siya. Diba? And ovens and cooking surfaces should be preheated as necessary, especially if we're going sa mga BPP, no, or baking, sa pagbe-bake. And may mga products din naman tayo or items na needs talaga ng oven, no? Dapat preheating tayo. Kasi if we didn't do the preheating, there are cases talaga na may mga sa baking, yan, sabihin natin sa baking, kapag hindi tayo nag-preheat or nag-preheating, anong nangyayari dun sa dough? Hindi umaalsa or ang tagal-tagal na dun sa oven, hindi ka nag-preheating. Pagkabukas mo ng oven, isinalang mo agad siya.
hindi ka nag-preheating. Kasi yung preheating, it could helps the room temperature of the oven na ma-contain or maano niya agad yung desired temperature, no? For example, kung kailangan niyan is 200 degrees Celsius, at least we could start from the 280 degrees Celsius na agad. At least tumatakbo na yung kailangan nating heat para doon sa niluluto natin rather than na mag-preheat tayo tapos sinabay natin salang. Matetenga po yung ano nyo doon. Baka doon na yung mahirapan na yung umalsa or baka mamaya sumasabay sa pag-preheat yung pag-ano niya. No? So, mixing bowls. Sa mga cooking surfaces din, syempre, di ba, yung pag magsasaute tayo first or yung magpiprito tayo, di ba, kailangan natin sa mantika, di ba, mainit siya. Kasi kapag hindi natin napainit yung mantika, ano nangyayari? Nagtatalsikan, di ba, yung oil. Especially if there is a content pa ng water sa saucepan. Sabi natin saucepan ka magpiprito, di ba? Kapag di mo siya na-preheat at may mga water pa siya or fluids na natira, nangyayari or the tendency is nagtatalsikan yung mantika kasi may nahaluan ng water. So, 3 minutes. So, mixing bowls, saucepans, and storage container should be the correct size for the task at hand. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina, no? Yung mga mixing bowls, saucepans, and storage containers na gagamitin natin for the specific item. Dapat accurate lang din, no? Or tama lang din sa dami or quantity nung produktong gagawin natin. Baka naman mamaya that is good for one person lang naman, gumamit ka naman ng sobrang laking mixing bowl or saucepans. Ang hirap yan, especially if you need to yung saucepan, no? If kailangan mo na mag-flip, no, nung item. Hirap na hirap kang i-flip yung kawali kasi napakalaki nung ginamit mo. Even though sa storage containers na gagamitin natin, no? Kasi, for example, if that is only for a medium size of fish lang naman, tapos ang nilaglaglagan mo naman, napakalaking container, what is the sense? Magko-consume siya or mag-aano siya ng napakalaking tawag dito, space sa storage room natin. Napakaliit lang naman pala na nakalagay doon, Diyos ko. Diba? So, we must know, no, the correct size for the task or for the specific item that we are going to prepare as well. So, yan, stop muna ako sa E, no? So, continue tayo later. So, mag-break muna kayo. Balik kayo ng na lang. Okay lang, 10:20. Mga anak. Opo, sir. 20 minutes lang tayo kasi maya-maya rin naman lunch na. So, sige, mag-break muna tayo mga anak and then 10:20 balik po tayo kung sino yung mag-out. Okay? 10:20. Gagi.
Hello, nakabalik na po ba, trainees? Opo, sir. Asan na po yung iba? Pa-message na lang po sa GC that we will resume na yung our discussion. Yan, no? So we have 47 slides, no? So medyo madami-dami pa to. Baka abutin tayo hanggang hapon. Yan, pa-message na lang din po yung iba yung classmates that we will resume now. Okay? 17. Nasa 15 pa lang tayo before we proceed. Ba't di pa rin tayo nadadagdagan? And nag-message na ako sa section D. Okay? Madami pa tayong nasa pang 7 slide pa lang tayo, 42. 40 pa. Okay? Okay, so let's continue. So let's stop tayo sa letter F, no? Sa letter F na tayo. So letter F is serving plates, cookware, utensils, fair tools, and other necessary smallware should be gathered and stored nearby. Now, when it comes to the preparation, no, when it comes to selecting tools of equipment, it's very important also, kahit yung mga small tools that we have, dapat nagagather din natin siya or napagsasama-sama din natin siya for the accessibility ng preparation natin, no? Or kumbaga, mas madali natin ma-prepare yung or madali yung paggalaw natin when it comes to the preparation, no? Kasi it's very hard for us naman kapag for example, if you need some cutting knives or knives, yung mga small knives natin na kukunin pa natin dun sa mga storage room or sa mga storage rack. Mas maganda kasi yung if kailangan na talaga natin yung tools for the specific dish that we are preparing, nandun lang din siya sa side, no? At least, convenient na for us, no? Nakukunin agad or accessible agad sa atin, makuha agad yung gagamiting mga tools na appropriate for the dish that we are going to prepare. And also, food should be gathered and stored conveniently at the proper temperature. That's why it's very important also when it comes to the yung pag-store natin, no, storing natin, no, of our item. Especially, ma-meet natin yung mga temperature
which is desired for the specific item. Kasi baka mamaya, kung isa pala yung mga meat or fish pa yan or poultry product na hindi pa natin kailangan, dapat those items are in the refrigerator or the cold temperature. Kasi if ibubuyang-yang lang natin siya or hayaan lang natin siya na-expose sa isang room temperature, what would be happen, no? Yung sabi ko nga sa inyo, when it comes to the food safety and sanitation, it could attract, no? Kasi it's a raw item pa or hilaw pa siya. Alam niyo naman, pag ang raw item is na-expose in a room temperature, pwede siyang mag-attract sa mga flies and even though sa mga, even any specific kind of flies, no, pwede siya mag-attract dahil sa amoy niya. So, expiration dates on food should be checked periodically for validity. So, it's very important for us na at least nga dapat every week, no, na isasagawa natin itong letter H, that we should check the expiration date of our products or our food items. Kasi if not, ano sa atin yon? Cost sa atin yon or loss natin yon. Okay? Kasi nasisiraan tayo ng produkto. Okay? So, sanitizing solutions, hand towels, disposable gloves, and trash receptacles should be conveniently located. So, in each item that we have, dapat may mga proper locations siya, no? Or nasa mga proper locations siya. Kasi if not, magiging messy yung work or yung preparation area natin. Magiging messy siya or hindi siya kaaya-ayan tignan. Lalo na pagkalat-kalat yung mga items natin na nandoon sa lamesa. Okay? So, measuring and preparing ingredients, no? So, weighing and measure all ingredients with scale. No, yung mga weighing scales natin specifically kapag yung mga item na, di ba, meron kasi tayong mga food item na kailangan is weighing scale talaga. We cannot measure it by measuring cups or measuring spoon, no? Or mga, yung sa mga liquid measuring cups natin, hindi naman siya pwede doon. So, the thing that we could use specifically for that item is the weighing scale, no? Place the ingredients on the left side of the scale until the two platform balance. So, ito yung sinaunang weighing scale. Now, yung parang yung sa hawak nung sa yung nagpo-portray na image sa sa Hall of Justice, yung sa Justice, di ba yung parang babaeng may tapos may weighing scale na nagbabalance na ganon, left and right. So, that is the traditional, no, weighing scale that we have. But pero naman ngayon, na tayo, mga makabago na yung weighing scale natin or mga digital na siya, no? It's so convenient na rin at hindi na sa ating mahirap gumamit ng mga weighing scale, no? Clarify butter slowly warm and butter in the saucepan over. Yan, especially, no, if kailangan natin liquid butter or yung liquidized butter natin. Kasi meron tayong, mahirap din kasi mag-measure sa isang measuring cup. Yung buo pa yung butter, especially pag matigas pa siya, hindi natin nakukuha talaga yung appropriate quantity ng butter. Mas maganda dyan, if we really need to use a butter, maganda din yung pina-clarify natin siya. Or yung for specific clarify butter, yung inaano natin siya, dinidissolve natin siya. Or ang kailangan natin yung liquid butter, no? Or clarify butter. Rather than yung buo, yung blocky pa. So, as the butter melts, milk solids rise to the top as a foam, and the water sinks to the bottom, no? Mapapansin nyo, if you are going to dissolve a butter in a heat, no, umiibabaw talaga yung niya, no, yung foam niya, no? And then yung water solution, yung water, no, pumunta sa ilalim. So that is na parang segregate na din yung foam natin to the water or to the fluid of a form of a butter, no? When the butter is completely melted, when the butter is completely melted, skim the milk solids from the top. Okay? Kukunin lang natin yung foam.
sa ibabaw, especially if we are going to use the clarified butter. When the milk solids have been removed, ladle the butter in the clean saucepan, being careful to leave the water in the bottom of the pan. The clarified butter is now ready to use. Set cast nuts and spices. So, especially if we are going to use this kind of butter, no? So, ang kailangan lang natin din yung foam. Kasi yung water that has been separated from the foam, ayun yung ano kasi nung content ng butter na hindi na natin kailangan. So, ang kaya natin mostly is yung foam niya. Yung foam lang niya kasi nandun talaga yung content ng butter na which is kailangan natin talaga for the specific ingredients or recipe, no? Then make breadcrumbs, no? So, different kinds of spices. So, we have different kinds of spices. Alam niyo ba yung mga spices natin, mga anak? Yun nga, hindi ba natanong ko na kayo before if you know yung McCormick na brand? Kasi McCormick products are more on the food spices. Yun yung produkto nila na ibinebenta sa market, more on the spices. So, the first one is the bouquet garni. Okay, bouquet garni. Pag sinabi natin bouquet, I know most of you are very familiar with the word bouquet. For example, bouquet of flowers, especially if you have jowa, di ba? And you wanted to give her a bouquet of flower. So, pag sinabi natin bouquet, it's kumpol then or pinagsama or kumpol ng garnish or spices, no? So, may mga ganyan tayo. Yan. So, it is a selection of herbs and vegetables tied, no? Tied or itinali or pinagbungkos, pinagsama into a bundle with twine, no? A standard bouquet garni consists of parsley, stems, celery, thyme, leek, and carrots. No? So, siya yung kasama-sama po. Most especially itong mga bouquet gardening natin, ito ginagamit natin ito when it comes to our stocks. For example, magpapakulo ka ng meat. Kahit ano pa yan, beef or pork. No? So, mostly kasi pag when it comes to our, konti lang yung talaga niya, laman, no? Mas marami yung buto. Pag ang kailangan natin for the stocks. Tapos yan, we will going to create a bouquet garni. Yung pinagsama-samang parsley, stem, celery, thyme, leek, and carrots. Pag ibabundle natin siya or ipagtatali-tali natin yung mga yon, tapos isasama natin siya doon sa papakuluan nating meat. So, doon tayo makakapag-create or makakapag-produce ng isang stock. Okay? So, sachet. Yung mga ginagamit natin most specifically or most commonly sa mga teas. Diba? So, sachet made by tying seasonings together in cheesecloth. So, a standard sachet consists of peppercorns. Ano yung peppercorns? Alam niyo ba ang peppercorns? Paminta, sir. Buong paminta, di ba? Yung buong paminta. Di ba kasi we have classifications of paminta. Merong buo, may durog, di ba? So, yan. So, bay leaves, parsley stems, thyme, cloves, and optionally garlic. Di ba? So, yan. If we cannot bundle by using of bouquet garni process, pag hindi siya kaya sa bouquet garni, specifically if our food item or ingredients is yung mga pieces, no? Or yung mga pira-piraso. So, hindi siya pwedeng maitali or maibundle as a bouquet garni. So, we are going to use a sachet. Itong sachet, no? Yung sachet ang gagamitin natin for us to bundle those pieces of ingredients. Kasi hindi mo naman siya pwedeng itali dito eh. Kung may tatali mo ba yung paminta dito? Ang hirap. O may tatali mo ba yung cloves of garlic dito? Yung peraso ng garlic or yung mismong garlic, oo, hihiwala yun, malalaglag yun doon, lalo na pag kumulo na yun. Kasi itong mga to ay may mga stems sila. No? Yung mga parsley, celery, thyme, leeks, and carrots, and even the carrots, the whole carrots talaga ang inilalagay. You don't need to cut it into pieces. So, kaya if talaga pira-piraso yung gagamitin nating ingredients, we have the selection naman or we can use naman the sachet, no? Yun din,
ida-drop mo lang din siya or ilulubog mo lang din siya dun sa broth. Pwede naman yun makuluan yung mga sachet na yan. Okay? Next slide tayo. Sauces and marinating, no? Sauces. May mga alam niyo po ba ang 5 mother sauces natin? Narinig niyo na ba si 5 mother sauces? Actually, we have the topic for that lesson. Pero ayan, nandito na rin naman si sauce. Tanungin ko na kayo, alam niyo ba yung 5 mother sauces natin? HE. Di po. Ha? Talaga? Hindi nyo alam? Anong subject nyo sa grade 12? Cookery ano? Di ba may cookery 1, 2, 3? Hanggang 4 pa nga ata to eh. Hindi nyo alam yung 5 mother sauces? O nasi-search na kayo? May idea lang. Any idea? Sige. There is no correct or wrong answer. At least magbigay ng isa. JJ. Unmute ka na. Nagre-raise hand ka, JJ. Five mother sauces are bechamel, belotti, espagnol, hollandaise, and tomato. Ayun. So, yun yung 5 mother sauces natin na mostly natatanong when it comes to the assessment. At saka dapat alam nyo din siyang gawin. That's why meron din tayo sa sauces nito, no? So, again, the 5 mother sauces are bechamel, velouté, espagnole, hollandaise, at saka ano isa? Tomato sauce. Or yung red sauce natin. Tandaan? Pero tuturo naman namin yan, may lasang tayo dito na isingit ko lang talaga siya. So, tandaan nyo yan ha, minsan natatanong, or mostly talaga, when it comes to the oral questioning of cookery, tinatanong yan, what are the 5 mother sauces and how you will prepare? For example, tinanong sa'yo, o ikaw, Christopher Carlo, what are the 5 mother sauces? Tapos may follow-up question yan. O, how will you prepare the espagnole? So, yung tatlo doon is French word, no? Or a French term. Yung espagnole, velouté, at saka yung bechamel. Okay? Mga French yan. So, sauce is a French word. Ayan din naman no, nandito din. Sauce is a French word taken from the Latin salsa, meaning salted, no? Or inasinan. It is a liquid cream or semi-solid food. Semi-solid, no? Semi or semi, no? Solid food. Served on a use in preparing other foods. Most sauces are not normally consumed by themselves. They add flavor, mga pampaadagdag lang siya ng lasa, ha? Hindi po siya talaga yung main ingredients as a main ingredients. Ito po yung mostly mga ginagamit natin sa mga pika-pika foods or yung sa mga platter natin, no, pang dip. Yan, they add flavor, moisture, and visual appeal to a dish, di ba? So that is the sauce, no? So sila yung mga nakakapagpadagdag ng flavor. For example, yung mga meat products or mga main ingredients natin ng mga basta lang binoil or ini-steam. So ito yung trabaho nila, yung mga sauces. They are combination for those specific food item na para magkaroon ng flavor or add flavor, especially sa mga steam or mga boiled food product. Now, marinating. So, marinating is the process of soaking food is seasoned, often acidic,
Acidic, pag sinabi natin acidic, yan yung mga vinegar natin or yung mga may acid content nating mga condiments. Liquid before cooking, okay? Yan, yung mga ginagawa natin for the adobo or yung pag mag-ano tayo, barbecue, di ba? Marinating. Even sa mga pag-roast natin, sa roasting, di ba? Minamarinate muna natin siya before we cook it. Just to tenderize also and to add flavor to the meat. Di ba? Nakakasunod pa po ba, mga anak? Opo. Okay, thank you. Opo. Breading procedure tayo. So, yung breading procedure, ako din, aminado ako, hindi ko siya alam talaga, no? So, mali yung step kong ginagawa, no? When I study or mag-ano ako nung cookery, yun, natutunan ko na talaga what is or how is the proper way of breading procedure. So, breading is the process of covering food, no? Yung pagko-cover natin sa food with breadcrumbs, cracker crumbs, or also nuts. Yun yung last process, di ba? Pwede tayo mamili kung gusto natin talaga ng, for example, sa mga chicken natin, no? That's why they become crispy because of the breadings. No? Breadcrumbs, yung mga cracker crumbs naman natin, ito yung medyo, may mga texture na tayo malalasahan dito or mararamdaman na buo-buo from the powder itself. No? And also the nuts, syempre, ito yung dinurog na mga nuts, powderized nuts, di ba? Before it is cooked to improve the flavor and the texture of the food after it has been prepared. So, yung natin, breading procedure natin, once we already coated the first meat, for example, chicken, pag ito ay naano na natin from the flour, next is from the egg wash, or from the egg. And then yung mga breadcrumbs, for example, kung ito ay cracker crumbs to parang may buo-buo. Iba pa kasi yung breadcrumbs. So yan, no? Huwag na natin siya ibabalik ulit doon sa simula. That's it. Tapos na yon, no? Same process na lang ulit siya. That's why it was shown here as a cycle. Kukuha ka na ulit ng panibagong meat to do the product to be breaded. For example, chicken. Tapos, you will soak it into the flour. Pagkatapos sa flour, egg wash. Tapos, breadcrumbs. Tapos, pan to hold breaded products. No? Kung saan mo muna siya i-store for the meantime as you finish all the items that you are going to bread or to breaded, no? Product to be breaded. Nakuha po ba yung pag-ano? So, kapag kung ito ay ito na yung una natin, huwag nang ibabalik ulit sa, huwag pabalik-balik. What will be happen? Kasi halo-halo. Diba, nalas mo na siya, soak dun sa breadcrumbs. Diba? Or sa cracker crumbs, ibabalik mo na naman dun sa flour. E di yung flour, magkakaroon na yun ng halo ng breadcrumbs, naghalo-halo na siya. Nagme-messy na pati. Tapos yung texture hindi na rin ganun kaganda. Kahit pa sabihin natin, di ba, yung sa mga ibang natin, sa mga vendors natin, pabalik-balik niya talagang yung coating niya talaga is kumakal. Pansin niyo ba yon, mga anak, yung sa mga nagtitinda sa mga street foods, yung mga kwek-kwek, ganon. Papansin niyo ba yon? Hindi. Opo, sir. Dinodouble. Opo, Oo, hindi lang doble yon, minsan triple pa yun. Diba? Kaya pagkain mo, puro harina. Ito minsan makakain ng product, puro harina. Wala nang itlog, sir. Diba? Kasi ganun yung ginagawa nila. Kino-coat nila ng paulit-ulit. Kaya mapapansin nyo yung pinag-aanuhan nila ng breadings, messy tignan. Napansin nyo rin yon? Napapansin nyo ba yon? Kasi paulit-ulit nilang ibinabalik-balikan. From the first step, pag natapos na from the last step of breading or pagko-coat, binabalik na naman dun sa simula. No? So, ganyan lang tayo when it comes to the breading procedure natin. No? Once we coat it from the flour, then the egg wash, isahan lang. Isahang soak lang. You don't need
to come back from the first procedure. It was cycle, yes. It was a cycle. Pero you need to use again a new product na. Hindi naman sinabi dito from the product itself again, no? Or you will do the product or soak the product again. Hindi naman, di ba? Product to be breaded. To be breaded or yung lalagyan pala. Hindi yung sinabing na breaded mo na or nalagyan mo na ng coating or breading. Hindi naman sinabi. Nagets po ba? Nakuha? Opo, sir. Opo, sir. Yes, Kaya, yes, sir. kaya wag pababalik-balik eh. Kasi magmumukhang messy, okay? Okay na tayo sa branding procedure. Okay, thank you. Next, we have different types of knives and cuts. Sino magaling dito sa pagka-cuts or different kinds of cuts and paggamit ng knives or may technique na sa paggamit ng knives or hasang-hasana, no? Sa paggamit ng knives. Meron na ba? So yan, this is our if mapag-usapan namin ni Ma'am Des kung may verify na namin, parang ito una yung ata yung gagawing laboratory. Different kinds of cuts. No? Titingnan namin yung cutting skills ninyo or knife skills ninyo. Okay? So, knife. Alam ba ng lahat that knife is the most important hand tool that we have in our kitchen? So, knife, it is the most important hand tool and must be treated with great respect. Bakit sa tingin nyo sinabing with great respect when you are going to use a knife or knives? Hello? Diyan pa ba kayo? Anyone from the class could share an idea? Well, there is no correct or right answer naman no for me. As long as you could share your insights, bakit sinabing it is treated with great respect? O nag-google kayo? Yes, Christopher. Kasi po sir, konting pagkakamali lang magko-cost po siya ng cuts or na-injured po yung gumagamit. Yes, di ba? Yes, Martin, do you have something to add? Yes, thank you, Christopher. That's correct, no? Sir, para ma-avoid din po yung risk na ma-accidented habang nagka-cut ng ika-cut. Oh, yun, di ba? And halos same yung nila no, yung concept of their understanding with the great respect when it comes to our knives, no? So, yun, of course, we treat ano ba ang treat sa Tagalog? Itrato, di ba? Natin share with the great respect kasi all we know naman that knife is a cutting tool. Diba? Not just only with the product or with the food item that we are going to cut or we need for that specific item, no? Pero pwede rin tayo if we will not treat the knife with the great respect or hindi tayo natin seseryosohin yung paggamit ng knife or without any careful, no? Pwede tayong masaktan or yun nga sabi nila ginamit ng terminologies ng mga ni JR at ni Christopher that we could injure ourselves, no? Pwede tayo pwede nating makat yung sarili natin. Specifically our fingers, di ba? So yan, chef keeps different sizes and use efficiently in their work area and prepare to have their own set of sharp and maintained knives. Ayun ako mapapansin nyo, especially kung nanonood kayo ng mga cooking shows, di ba? Talagang matatalim talagang ginagamit ng mga chef na knife. Hindi pwede sa kanila ang mapurol. Dahil madali silang mairita. Kahit naman sino, di ba? If you are going to cut a meat, tapos ang kutsilyo mo naman is nakikipaglaban doon sa meat, ay nako, manggigigil ka talaga, no? Cutting that specific
meat that you are going to cut. So proper storage and use of knife. So we have things to remember or things to know how is the proper storing or the use of knife. So the first is always keep knives sharp because they are safer and better to use. Mas mahirap gamitin ang knife na mapurol kasi minsan dumudula siya especially sa meat kapag hindi siya ganun ka-sharpen, no? Or tulis, di ba? Dumudulas, di ba? From the skin pa lang ng meat kapag mapurol siya, hindi mo siya maibaon. May tendency baka mamaya hawak mo yung meat tapos cut ng ganun sa skin pala napaka-purol ng kutsilyo mo biglang dumulas yung kutsilyo pumunta sa papunta sa daliri mo, di ba? It's better to sharpen the knife first before you to use it, no? Or make sure the knife is sharpened or honed. So knives should always be cleaned, sanitized after use to avoid cross-contamination. Because our knives is one of the tool that can contribute cross-contamination to our food items, no, or food products. Kasi yan kasi yung mostly natin ginagamit when it comes to our kitchen. Specifically sa mga raw products pa lang, di ba? Tapos baka mamaya, yun na nga yung sinasabi ko sa inyo sa food sanitation, di ba? So, store knives properly by placing in racks. So, nakakita na ba kayo nung, bukod yung sa mga bahay nyo, di ba meron tayo yung parang itsurang kahoy na patayo lang na gano'n na sa ng knife rack. Sino may mga knife rack sa bahay? Hello, nandiyan pa ba kayo? Mga anak? Opo, sir. Nakakita na kayo ng knife rack? Opo. Di ba most commonly sa bahay yung sinasabi ko, yung dinidescribe ko, yun yung parang patayo lang ng itsurang kahoy na may mga parang shelf siya, i-insert mo lang yung knife. Ang itsura kasi sa mga established, di ba? Ang itsura kasi nun sa establishments, mostly is nakadikit siya or naka-attach siya sa wall. Tapos pahaba naman siyang ganun. Pero ganun din siya, i-insert mo lang din yung knife. May mga butas yon. Ganun sa kitchen. Tapos malapit lang din siya sa preparation area ng work preparation ng chef or ng kitchen personnel. Ganun yung siya. Hindi siya yung sa same sa mga household. Yung sa mga kitchen preparation area talaga sa mga establishment, naka-attach sa wall or nakadikit sa wall. No? Next, always hold a knife. Sir, always hold a knife by its handle. Okay? And must avoid using it to open a bottle or can. Sino dito mahilig gumamit ng knife as a can opener or a bottle opener? pag walang can opener, kutsilyo ang gagamitin. So pag during our assessment, wag na wag. Kumbaga sa commercial, alam niyo yung commercial. Yung kay President Duterte nun yung by the channel 2 yung mga teens ng channel 2 yung droga ay wag subukan, wag na wag. So wag na wag susubukan ha or wag na wag gagawin yun during the assessment. Lalo na pag nakita po kayo ng assessor na gano'n ang ginagawa ninyo. Naintindihan po? Pagdating naman sa ating laboratory, pag nagpa-assess kayo, if magpapa-assess or magpapa-assess na nga kayo, kumpleto naman tayo, may can opener tayo. So use the proper tool for specific item that we are going to open or to use, di ba? Gamitin ang appropriate tool lagi. Huwag gagamit ng kutsilyo as your can opener or a bottle opener. Okay?
Kung ginagawa nyo sa bahay yung ganung mga bagay, yes, even me naman, ginagawa ko yan. Huwag pa-practicein when it comes to our professional training, okay, or professional assessment, okay? Be professional using lahat ng pinag-aaralan natin dito is standard, okay? So, sana ma-apply din natin yung standard or the quality of the standard of the lessons that we are uh, understanding or pinag-aaralan natin during the training. Okay? So, do cut items on appropriate cutting surface like wooden chopping boards because it can directly damage when used for cutting in the glass, marble, and metal surfaces. Yeah, pag walang chopping board agad na makuha, ha? Huwag maging lazy or huwag maging tamad. Especially during the assessment. May mga nakikitaan kami. Pag wala pang available kasi ginagamit ng iba din, doon na magkakat ng directly sa table, sa aluminum table, or sa metal table. Diba ganun naman mostly ang mga table or preparation area sa kitchen, mga metal or aluminum yung Huwag magda-direct dun ha. And also, it could also affect your item. Especially yung mga nang hindi nyo napapansin, yung pag naghihiwa ka sa 'di ba made from the metal din to or aluminum yung mga knife natin, mga cutting tools natin. Tapos makiskis siya dun sa metal surfaces natin or sa mga mesa natin. Hindi natin makikita 'yon, may mga may mga debris of metal na pwedeng makiskis na hindi nyo napapansin na nagiging nakakaskas siya tapos pwedeng mapasama dun sa item na kinakat ninyo. Kaya make sure na use the proper cutting tool or equipment. Yan yung mga kitchen cutting board natin, no? Huwag basta idadiretso dun sa ha? Use the appropriate cutting boards, okay? Huwag idadirekta dun sa mga ginagamit natin na preparation area. Next tayo. Okay, nasundan naman po ba yung proper storage and use of knives or knives? Opo. Opo, sir. Opo, sir. So, parts of a knife. Yan. So, we have different types or we have different parts of knife. So, first is the blade. All we know naman pag sinabi natin sa Tagal, ang blade, ito yung talim. Okay? Blade. So, the material commonly used is a high carbon stainless steel, but they tend to lose its sharpness and discolor easily in acidic foods. Yeah, they are designed talaga as a carbon stainless steel, yung mga knife natin. But, ayun nga, sabi dito, madali siyang mapurol. And also, yung discoloration is specifically if we are going to cut acidic food items. Yan, yung mga lemons natin, yan, nakaka-contribute siya ng discoloration of our knives. Another material used as a knife is stainless steel. Yung isa kasi carbon. Stainless steel, which is sturdier and does not discolor and does not corrode, no? At present, the advantages of two materials are utilized in coming up new, presentable, and durable knives, no? Ayan kasi talaga, no? Matibay naman talaga mga stainless steel natin. So, yun nga lang, ang pinagkaiba lang talaga ng carbon sa stainless steel talaga natin, sa carbon stainless steel, kasi carbon siya, made from carbon, it could affect yung mga acidic food item natin. For the stainless steel, change its color or magkaroon mostly ng kalawang. Ayan din yung yan. Especially sa mga water din natin, di ba, may mga some of content tayo sa mga water na may mga acid. Especially, di ba, na kaya ako naturo sa inyo pH level ng water. Remember pa ba? Mga anak? Hello?
Diyan pa ba kayo? Anong level na ng water kapag bumaba na siya into acidic? 6? 6 point ano? How we will consider a water kapag acidic water na siya? 6 point. What level? Hello? Nandiyan pa ba kayo? Gutom na. Wala, hindi na agad tanda. Yes, Lucas. Nag-raisan ka. 0 to 6 po, sir. 6 ano? Sakto ba 6? Pag acidic? Acidic water? 6.5 po ba, sir? Yes, thank you. 6.5 down to 0. Okay? That is the acidic. So, yan, no? Even in our water, napapansin ninyo pag di nyo natutuyo yung mga kutsilyo ninyo ng maayos, anong nangyayari doon sa kutsilyo? Diba, Mr. Ignacio, nangangalawang or nagkakaroon ng rust. Kalawang. Diba? So, yan, that's why kung mapapansin niyo sa mga even sa mga cooking show, kung napapakita, pag naglilinis sila ng knives nila, pinupunasan talaga nila. Just to make sure din also that the water or the residue of the water or yung latak ng tubig na napunta nung pinalinis niyo dun sa is matanggal talaga siya or ma-wipe. Kasi nga, some of the water has the base of acid. Especially if that is not the hindi siya yung from 6.6 until to 7. Ang tamang level of water na hindi siya acidic, hindi siya alkaline. 6.6 hanggang anong level ng pH? 6. Yun na yung sinabi kanina ni Lucas. 6.6, 6.5 down to 0 is acidic. So, ano yung, saktong lang ng water. Hindi mo siya may consider as acidic or either alkaline. Yes, Lucas? Sir, 6 to 14 po ba, sir? Ano, Lucas? Siya una ko na naman kasi nakita magtaas mga. 6.6. Hanggang anong level ng pH? Yes, JR. 6.6 to 7.5, sir. Okay, 6.6 to 7.5 is the average of the water pH water level, di ba? Na hindi mo siya ma-consider as an alkaline or an acidic water. So yon. So, if you are going to always use, ano yung pinang-check natin for us to check the pH level of, meron tayong ginagamit na paper, ang tawag doon, yung madalas namin din ginagamit to check the pH level of the water. Nalimutan ko na. Para siyang paper na nag-change yung color noon depending on the color of the paper. Basta may paper yon. Para lang yung papel. Yung alam niyo sa mga perfume tester. Para lang din yung papel na gano'n na pahaba, pero medyo makapal yun ng konti. No? Tapos sa dulo nun, may parang pa-square. Yun, isusoak mo lang yun sa water na itetest mo. Yun. Tapos mag-iiba na kulay nun. Tapos yung bottle ng paper na yon, yung pinaglalagyan ng paper na yon, may mga kulay-kulay doon. Doon mo ma-check yung level ng pH ng water. Yun yung nalimutan ko lang, sorry, yung pangalan ng paper. Basta may paper yon. Sa alalahanin ko. Tapos i-share ko na lang sa inyo. Yun, so blade, no? So, next one is tang. Hindi yung juice, tang. Alin ang tang? Ito yung tang.
yung metal pa rin to. Okay? Or yung stainless steel pa rin to nung nasa hawakan. Yung pinagpapalamanan nung hawakan. It's either pa yan, kung yan ay made from wood, handle, or what, no? Yan yung nagsusupport doon sa mismong the whole steel, no? Nung kutsilyo. Ito yun, no? Pansin nyo itong maputi sa gitna? Nakikita niyo pa ba yung picture? Pwede nyo i-zoom in yan eh. Opo. Yan, thank you, Zuniega. Yan, ito yung tang. Tang is the extension of the blade, extension. Kumbaga yung extension or dagdag, no? Or ng blade, from the blade, no? Or from the, yung sa katawan ng blade, no? Into the knife's handle. There are 3 types of tang. Yung full tang, partial tang, at rat tail tang. Okay? Same position po lahat yon. Nandito lang din po yun sa pinagpapagitanan ng handle. Okay? The full tang is of the same length as the knife's entire blade. Ayun ang full tang. Kung ano yung size nung itong pinakang blade na to, yun din yung size nung blade. Ay, nung tang. Sorry. Nung blade, kung ano size nung blade, yun din yung size nung tang. Yung haba niya. Okay? Yung partial tang naman, it is not the same length of the knife's blade. Ito, ang sample na ito, this is a partial tang. Kasi sobrang haba nung tang natin dito, ay nung blade natin, pero hindi siya ganun ka rin kahaba when it comes to the, nung sa tang. Kumbaga, kalahati lang siya or 1/4 lang siya yung haba. Hindi same with the size of the blade. Okay? So, rat tail naman are the thinner than the blade spine and encased into the handle, no? Thinner naman siya, mas manipis pa siya. Ito yung mga natin, mostly yung rat tail tang are designed to sa mga small knives natin. Yung mga pang fruit curving, yung mga small knife that we have, no? Handle. Hawakan. So, handle should fit the hand comfortably, and ideal material made is for it has no grain and extremely hard, though tough for strength, no? It should be tough for strength or talagang may, kapag punersa natin, no, hiwain yung isang item, dapat hindi siya yung kumakalas, no, or dapat malakas din yung kapit niya nung handle na to. Kasi itong ang handle natin na to, is naka-fix lang siya or parang nakadikit lang siya dun sa ating tang. No, pwede siyang matanggal. Napapansin nyo ba, sino dito may mga lumang kutsilyo na wala nang handle, ang natitira na lang yung tang na lang, tsaka yung blade. No? So, yung handle kasi hindi yan naka-fix or siya lang po idinikit lang doon sa ating tang, okay? So, rivets. Yung rivets natin, ito yon yung napapansin nyo sa mga kutsilyo. Kasi yung ibang rivets kasi naka-hide na. So, yung rivets, para nakadikit siya sa tang na nakausli. May parang pausli-usli na dito. Mga ganyan lang kataas, no? Para lang din maging support dun sa handle natin. No? Kasi pag wala tayong rivets, no, na inilagay, asan ka ba, Adrian? Naka-open cam ka. Nasa CR ka ba? Okay. Kita lang kita, pasensya na. Yeah, so, ayan, no, so yung rivets natin, kapag wala kasi tayong rivets, dudulas yan. Siyempre, kung nakadikit lang siya, tapos dinikitan lang siya, pag wala tayong support na rivets sa uusad yan or dudulas yan from the handle to tang, from the tang to handle, no? Pwede siyang dumulas or pwedeng matanggal easily yung handle natin from the tang. Kaya may rivets tayo, it was designed there also, no? Ang kapit din, no, pang suporta doon sa tang natin to the handle. So, bolster. Ito yung bolster, yung wala akong kutsilyo nasa baba eh. Yung
space dito, no, ng kutsilyo, refers to the collar, no, parang collar, ano, the collar or shank of the knife that meets the blade to the handle. Ayan, no? Siya yung kumbaga nag-uugnay doon sa blade natin and doon sa ating tongue. So that is the bolster. Next. Ayan pala, mas malaki pala dito. Ayan yung bolster. Nakikita na? Opo, sir. Yan, yung tongue ito. So yung rivets, kabilaan yan, meron yan. Some of the rivets, hindi na visible. Kasi yung iba, kinakapalan nila yung handle or natatakpan na nila yung or tinatakpan na nila yung rivets ng knife. No? Ganun yung mga knife ngayon na lumalabas. Pero meron yung rivets sa loob. Yun nga lang tinatakpan na ng handle or natatakpan na siya ng handle. Sharpening and homing tools. Parang naputol na tayo sa part, no? Yan, where also the point. Yung point, ito yung ano natin ginagawa natin, especially if you're going to mince a product. Especially sa mga onion, sa mga garlic. Di ba, ito yung kumbaga pang ano natin, pang support dun sa cutting board to the knife, di ba? Tapos ganun lang tayo, baba lang tayo ng baba ng knife. Tama ba? Yun yung purpose ng point. Yung spine naman, same with the human's body, we have the spinal cord. Kaya din siya dito kinuha. Or yung likodan ng blade. Or yung edge, yung talim. No? Ito yon. Bat. Yan, scales or yung handle natin. No? Or scales, kaya siya tinawag na scales na ito yung sa ibabaw part ng handle. Okay? Sharpening and homing tools, sharpening stones, are used to sharpen blades by passing its edge over the stone, no? Sinong ganitong hinagamit na tulis ng kanilang kutsilyo, yung mga sharpening stone? Meron din naman na kasi tayo ng steel, no? Meron kasi tayo ng mga sharpening stone na kabilaan na ipapasok or mga stone na kabilaan siya. Parang ganyan. Tapos, i-ano mo sa gitna yung knife. Diba? Ganun na yung ibang sharpening stone natin. Meron na mga ganun. Tapos, steel, no? Is used between sharpening stone. Yan din, yung mga steel. May steel din. Were used between sharpening with the stone and after sharpening to keep the edges edges in alignment or hold, no? Nang balanse siya. Kasi di ba pag ginagawa natin, pag wala tayo, simpleng isang bato lang na pang sharpening, no? Or pampatulis ng ano, ginagawa natin, baliktaran, no? Para tayo nag-i-spread or nagpapalaman. Kasi yung mga gamit natin ngayong mga honing tools, para na siyang dalawang batong ganyan na i-insert mo na lang sa gitna yung knife. Nang balance na agad siya. Hindi mo na kailangan balik ta rin yung kutsilyo para lang mahasa ka magkabilaan. Okay? So, kinds of knives. So, we have the French knife or chef's knife na tinatawag. So, itong French knife na to or yung chef's knife natin, ito yung all-around, kumbaga nating knife or yung all-purpose knife natin na tinatawag. Okay? So, this is the most frequently used knife in the kitchen for general purpose, chopping, slicing, dicing, and so on. The blade is wide at the heel and tapers to a point. Smaller blades are for more delicate works. Okay, yung mga may mga maliliit na blades, especially yung mga fruit curving natin, di ba? So yan yung French knife natin or chef's knife, ito yung nakikita natin commonly sa bahay natin po. Yung malaki, na pahaba. Ito siya. Ito. All-purpose kung tawagin din to kasi pwede siya sa lahat. Okay? Next natin is the santoku knife or the Japanese cook knife. The santoku knife is a wide-bladed knife that is becoming increasingly popular
as a substitute, no, for our French knife. Ito naman yung santoku. Yan, no, same with the chef's knife din siya. Halos same with the size of the blade of the chef's knife. No? Yun nga lang ang ano dito, kagandahan din dito sa santoku or Japanese knife. It was made or it was designed, no, by the Japanese people. No, kung mapapansin nyo, para siyang may ipin-ipin. Sa tingin nyo, what is the purpose of that? Or para may mga edge, lubog siya? May nakita na ba kayo kutsilyo na ganyan? Apo. Anong purpose nun? Para mas smooth po yung sa meat. Mas smooth sa meat? Okay. Ano pa? Sir, para hindi dumidikit sa kutsilyo yung hinihiwa. Tama. Kasi di ba there are some food item na kapag hiniwa natin dumidikit, especially if we're going to cut or slice a tomato, no? Or ano pa? Cucumber, di ba? Yung mga yun, di ba, yun yung madalas dumikit sa knife natin, especially if we're going to use the chef's knife. Ito kasi, we have the gap here. Kumbaga, may air siya na ano dyan, na magko-contain or pwedeng maiwan. So, yung purpose niyan, kapag may air na iiwan dyan, hindi didikit yung hinihiwa natin, no? For the convenient na lang din nung gumagamit. So, yun. Next is utility knife or yung salad knife. No? Kaya siya pinangalanan for the purpose of our salads. No, used mostly for pantry work. Alam niyo ba yung pantry na tinatawag? Or pantry area. So, yung sa mga pantry natin, most products that they are preparing for this area ay yung mga, ano natin, mga fruits and vegetables sa pantry. No? Cutting and preparing lettuce. Ganun din ba kayo mag-pronounce nitong, kasi alam ko sa iba sa mga estudyante, ang basa dito lettuce. Sino dito ang lettuce? Same din kayo, lettuce, ang basa nyo dito? Lettuce, sir. Lettuce. Actually, lettuce din basa ko dyan. Nung ano kami nung tawag dito, parang field trip kami sa isang gourmet sa Tagaytay. Yung nag-ano sa amin, yung parang tour guide namin dun sa gourmet. Ang basa niya dyan and pronounce niyan, alam ko dun sa dictionary, it's lettuce. No, lettuce. So, fruits and so on. Kaya nga sa pantry, most, sabi ko sa inyo, ang piniprepare dyan ay mga fruits and vegetable, no? Mostly talaga salads din. Pag napunta kayo sa isang pantry area, yan yung talaga yung trabaho nyo, mag-prepare ng salad for the number of packs, no? Depending on the number of packs. Sa maramihan talaga. Sa barko kasi ganyan talaga. Meron din talagang department na sa pang-pantry lang. Sila lang talaga yon. On the whole day, puro salad lang ang piniprepare nila or fruits. Mix of fruits. No? So, yan. Also useful for carving roast chicken and duck. Ito naman siya. Ang difference naman natin sa kanya sa chef's knife, ano siya, hindi siya ganun kalapad yung blade niya. Mapapansin nyo dito, medyo thinner siya. When it comes to its size, pahaba talaga siya, no? Or patusok talaga siya. It is most used talaga for our fruits and vegetables, especially sa mga lettuce natin. Mas magandang panghiwa to. Kahit itry nyo pa, no? Mas magandang ipanghiwa to sa mga lettuce natin or sa mga vegetable products natin. Yeah, next is the paring knife. Paring knife, no, used for trimming and paring vegetables. Yung pagtitrim natin ng mga fruits and vegetables natin. So, isa din to sa ginagamit natin when it comes to the pantry. No?
pag magtitrim tayo ng mga vegetables and ng mga fruits natin, especially if they are already cut into small pieces. Yan, pwede din natin siya gamitin for designing, no, ng mga fruits and vegetables natin, yung paring knife. So, ano to? Full tang, partial tang, or rat tail tang? Paring knife. Hello? Siya pa ba kayo? Jomel? Full tang. Yes, full tang. Same size with the blade, di ba? Eh, the rest is what? Yung chef's knife, some tofu and utility. Partial tang. Okay? Kasi hindi naman siya same size with the blade. Okay? Next natin, boning knife. No, from the word itself, used for deboning raw meat and poultry. Ito talaga yung appropriate knife that we are going to use, no, to. Manipis lang talaga yung pagka-blade niya. Tapos perfect talaga siya for as cutting and for removing the bones of the meat. Kasi dahil manipis siya, i-design siya as manipis kasi pwede mo siyang ipang ganon. Pag binaon mo na siyang ganon, pwede mo siyang iangat na ganon. Rather than kasi pag makapal, medyo makapal, ganito yung ginamit natin. Ang hirap, nasisira yung meat. No? Nasisira. Siyempre kasi makapal na siya, medyo makapal na yung niya, yung size niya. Rather than dito, manipis. No? Kahit i-ganon-ganon natin siya, kaliwat kanan natin siya, hindi ganun ka ma-affected. Pwede po siya i-bend. Oo. Ba? Next is slicer, used for carving and slicing cooked meats, no? Slicer, from the word itself. Slicer are used for carving. Yan, mga magpo-fruit carving, vegetable carving, or any types of carving and slicing cooked meats. Meron ba akong slicer dito? Yan, slicer. Ganun din siya, manipis lang po siya na sobrang haba. Sobrang haba. Mas mahaba pa siya sa mga boning knife natin. No? So, nakakatakot itsura nitong slicer na ito, no? Parang tsurang makakapatay talaga. Natatagos talaga sa laman. Sa laman mo pag natusok ka. No? So, that is the slicer and that is the purpose of the slicer. Next natin is serrated slicer. Used for cutting bread, cakes, ayan, more on our breads, no? And similar items sa mga BPP, yung serrated knife. Ano yung pinagkaiba niya sa mga knives that we have? Bakit mas appropriate siya for the breads or for the cakes? Bakit? Ano yung blade niya? May ngipin, sir. Yes, tama. May ngipin-ngipin, no? Siya talaga yung appropriate for the loaf of bread if we are going to cut a loaf bread. Kasi kapag gumamit tayo ng mga walang ipin-ipin na knife, ang hirap pang slice niyan and also dumidikit. There are tendency na dumikit or hindi mape-perfect yung cut. Ang ganda talaga yung may ipin-ipin tayo sa cutting our breads or cakes. Or same with the item of the... Okay? Next natin. Na malapit naman na mag-break. Butcher knife. Used for cutting, sectioning. Alam niyo ba sectioning? O for example, kukunin niyo yung sa chicken. O kailangan niyo yung mga leg part, wing part. O pag-iwa-hiwalay niyo na per part. Trimming. Pagtitrim, no? And raw meat in the butcher shop.
Meron din tayong butcher area, no, pagdating sa kitchen natin. Yun lang trabaho niya din madalas. Mag-cut ng meat and mag-sectioning ng meat. Yun. So, pag nag-work talaga kayo sa barko, may experience nyo yan kung gusto nyo talaga maging isang chef. No, may times talaga mapapa-assign kayo dyan. Especially pag sa pag-mise en place. Yan yung gagawin nyo. Puro lang kayo, cut lang kayo ng cut maghapon. Kasi you are serving for the quantity or number of packs na nagpo-cruise. Yung ganun din sa mga catering natin. No? So yan, butcher knife. Oh. May mga butcher knife ba kayo sabay? Kami meron eh. Yan, mas maganda siya pang cut no, ng mga, especially, kayang-kaya niya ding putulin yung bone ng mga meat natin. Especially from the chicken. Diba? And may mga butcher knife naman na kaya at merong hindi, no? Pagdating sa ng beef. Ang ginagamit talaga is yung cleaver. Itong cleaver. Mamaya, dadaanan natin cleaver. Okay? So, scimitar or steak knife. Ayan. Alam nyo, nakakita na ba kayo ng steak knife? Para din siya yung serrated. May ngipin-ngipin. Perfect pang slice or pang cut ng mga meat natin, especially steaks. No? Used for accurate cutting steak. Kasi if we don't use the proper scimitar or steak knife, ginamit lang natin is chef's knife natin, ang pangit ng pagkakaslice or hindi perfect yung pagkakaslice ng meat. Yan, steak knife. Ganun din siya. May ipin-ipin din yan, no? May meron tayong mga steak knife ngayon yung napapansin niyo sa mga semi-fine dining, yung sa mga pizza parlor, nag-offer ng steak, di ba? Handle pa nga nun is wooden. Sino dito nakakain sa mga pizza parlor? Diyan pa ba kayo? Dito pa po. Salamat. Yan, so next is clever. Ayan o, kaya siya pinangalanan din as clever. Ano pa pag sinabi natin sa Tagalog na clever? No? Pag sinabi natin clever ay parang ay pwede sa lahat to or parang witty, ganun no. So a very heavy broad blade used for cutting through bones. Ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina. To, yung clever. Tumatagos din talaga siya through the bones of the meat. Kaya siya talaga yung mga ginagamit sa mga tindahan ng karne, clever knife yon, no? Sino dito madalas sa palengke or namimili sa palengke? Lalo na sa mga meat section. Yun. Clever knife yung ginagamit nila doon kaya hindi sila nahihirapan pag nag-chop ng meat, no? Kasi tumatagos talaga siya sa bones. Huwag susubukan sa bahay ha or susubukan sa sarili ha. Sabihin niyo naman si Sir, baka hindi niloko lang kami ni Sir, matry ko. Try niyo sa meat. Huwag sa sarili niyo, okay? Next. Ba't ba ako forward? Oyster knife. From the word itself, oyster knife. A short, rigid, blunt knife with a dulled edge. Used for opening oyster. Yan yung mga pangbukas natin ng mga oyster. Or clam. Yung mga shellfish natin. Yung bivalves na tinatawag. Alam niyo ba yung mga yon? Yung bivalves, semi-valves, cephalopods. Hindi pa. Di ba po? Di pa. Ayan, tuturo din naman namin yun, don't worry. Pag napunta na tayo sa fish and shellfish. Yan, oyster knife, yung mga pangbukas natin ng mga tahong, yan, oyster, di ba? Yan. Ito yung ginagamit lang dyan, yung dulo, yung point. Tapos, pababa dito hanggang dito sa part na to. Yan yung may talim. Wala na yan talim pagdating dito sa part na to. Dito lang yan may talim, sa point at saka dito.
Okay? Design talaga siya pang open lang ng mga clams natin or oyster. Lahat ng may shell. Yan, clam knife. Yan, same with the clam. Ito kasi mas patusok yung sa oyster. Doon yung siya madidistinguish. At saka yung hawakan niya din, no? Or yung dun sa bolster niya, iba yung pagka-bolster niya. Support kasi to na hindi dumalas yung kamay mo papunta doon sa blade. Pag pinipersa mo ng buksan yung oyster. Ito yung magiging parang stopper natin sa kamay natin nang hindi siya dumaretso sa blade. No? May stopper siya. So, yun. Yan yung differentiate ng clam knife to the oyster knife. Same din siya ng structure dun sa point. No? Pero, ano to, yung clam knife naman kasi mas madaling buksan ng mga clam rather than to the oyster. Yan. Peeler. Alam naman natin sino mang gumagamit ng peeler o may peeler sa bahay. Pag tamad na tamad or vegetable peeler. Iba yung mga, ayan yung ano ko rin weakness or ayaw ko. Hindi naman weakness pala. Ayaw ko na trabaho pag naghihiwa. Or nagbabalat ng mga fruits and veggies. Iba? Magbabalatan mo yung carrot. Mas maganda talaga yung gamitan yung may peeler ka. Or vegetable peeler. Kasi madali siya. Doon pag walang choice talaga, knife talaga ginagamit. So, paabutin na natin hanggang dito, kaya pa naman. So, cutting with your knife. So, slicing. Sa pag-slice natin, we have different kinds of cuts, no? So, the first one is the chiffonade, no? Chiffonade is a finely sliced or shredded leafy vegetable or herbs. Ito po yun. Yung paghiwa natin sa mga herbs and vegetables, sa mga leafy vegetables or sa mga green leafy vegetables natin, mostly sa mga salads. So that cut is called as chiffonade. Yung parang ini-strip natin siya as a strip, pahabang cut. Pansin niyo yung pag nagkaka-careful, di ba pa-slice lang ng ganon. Yun, that is a chiffonade. Next is rondelle or a round. Pabilog naman to, disc-shaped slices. Diagonals. Ito yung mga ginagamit natin sa kare-kare. Yung parang itsurang may patusok, may slice. Yung ginagawa rin natin sa hotdog, sa spaghetti. Kasi sa Jollibee, di ba, ang slice nila yung basta slice lang na pa-round. Di ba, pag sa bahay mo yung medyo tayo pa-slant. Yun yung diagonal. Okay? Oblique. Yung oblique naman, same with dito sa mga kare-kare, pwede din siya, no? Cut or roll, small pieces to. Small pieces with two angles. So, it depends on the size na pwede siya. So, lozenges, no? Diamond-shaped pieces, usually or firm vegetable. Yan. Mas itsurang diamond to yung lozenge. Lozenges natin, no? Mukhang diamond style siya. So, last is horizontal slicing, butterfly, or cut a pocket into a meat. Yan. Yung butterfly, no? Alam niyo ba yung butterfly cut? Yung tinatawag, especially sa mga fish. Sa mga poultry, pwede din siya fish. It is also method used to tiny slice of vegetables. Alam niyo po ba yung butterfly cut? Yung for example, yung isda, yung bangus, mostly sa bangus, di ba yung marinated na bangus, hihiwain mo lang siya sa gitna. Hindi yung mismo dito, kung ito yung bangus, hindi dito ha, hihiwain mo siya sa pagitan. Sa mga vegetables, ginagawa din natin yan. Yan, ganito. Mostly sa mga pag magpa-flambe tayo ng banana o kaya banana split na tinatawag. Ito yun. Horizontal slicing. Nasundan po ba si sir? Opo, sir. Yes, sir. Yan, ito po yung papagawa namin sa inyo during our laboratory for the different kinds of cuts or types of cuts. We have first the bâtonnet. Bâtonnet. Ito yung bâtonnet, para siyang stick.
Siya yung pinakamalaking size of stick cat. Yung tinatawag namin stick cat or parang pahabang cat, no? Button A is 1/4 by 1/4 with 2 inches. 1/4 siya side by side, yung size niya. Tapos, yung edge to edge niya sa magkabilaan is 1/2. 2 inches. At taas is 2 inches, tapos 1/4, 1/4. Okay? Julienne. Julienne, yung kakalahati o nung bathonay size. Okay, 1/8 na siya. Mas maliit. Tapos, same pa rin. 2 inches pa rin po siya. Find Julienne, yung pinakamaliit. Okay, 1/16 by 1/16 and 2 inches. Okay, i-demo naman namin to, no? Kahit kami, for you to see the actual and how you will cut the specific types of cuts. Okay? Punta naman tayo dito sa taas, yung 4 na dice. Brunoise or Brunoise. May mga tawag kasi ang gulo, hindi ko malaman kung alin ba ang tawag. May ba tumatawag na Brunoise, mayroong tumatawag Brunoise. Kasi French to alam ko, it's supposedly Brunoise. Yan, ano siya? Yung pinakamaliit. Bawat sides po niya is appropriate or accurate by size, no? 1/8 siya lahat. 1/8, 1/8, 1/8. That is the Brunoise or Brunoise. Okay? Small dice naman, yan. Medyo malaki na siya sa Brunoise or Brunoise. 1/4 naman yung size niya. Lahat 1/4. So, pagdating kasi sa rectangular cut natin or a dice cut, lahat yan dapat is accurate to one another size. Ha? Hindi pwedeng may mataas or level or ano. Pag sinabi kasing dice cut, ano yan, accurate to each sides of the cut, no? Or to each sides ng measurement. Medium dice naman is 1/2, 1/2, and 1/2. Okay? Large dice, yung pinakamalaki. Yan. So, 3/4, 3/4, and 3/4. Okay? So, remember nyo po yung mga sizes na yan, ha? So, pesan. So, yung pesan. So, yung pesan naman natin, it's a dice. Also din siya. Mas malaki siya. Pero, mas maliit siya into at sa taas ng size niya, 1/8 lang siya. Pero, when it comes to the sides, 1/8 lang. Sa height is 1/8. 1/8 sa height. Tapos, per sides is 1/2. Yung size. Mincing. To. Alam naman natin pag may mince. So, we don't have the accurate size for mincing. Kasi ito yung slice natin for a small cut. No? To cut item into very small pieces in French is brunoise or brunoise. The term finely chopped and mince are often used interchangeably. No, nababago. Or we don't have a specific size for this sa mincing. Round cuts o yung mga pabilog natin. We have the thorn, shaped pieces with 7 equal sides and blunt ends. No? Thorn. Ano siya? Shapes pieces siya na with 7 equals. To. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito. Side view ng thorn. Papakita rin namin to. Or we have the video for this. Okay? Parisines or parisines. Ito yon. Pabilog. Spear. Or spear. Spear of fruit vegetables cut into a small melon ball cutter. Yung sa mga melon natin, yung ginagamit to sa mga pantry. Pag nilalagay natin sa mga sa mga appetizer natin, yung mga balls na cut, no, ginagamitan natin siya ng ball cutter to produce a perfect ball na or bilog na cut ng isang fruit. Okay? Nasundan po ba? Hello? Opo. Opo, sir. Wait.
Yes, Yes, po, sir. sir. Hmm? Yan, mag-break na kayo. No? Tapos, we will continue the session in the afternoon. Meron pa tayo, ha? Nakikita na po ba ulit share screen ko? Opo. Opo. Pasabihan po ako if there is a sound or wala, ha? Screen ko. Sino yung nakamute? Ayaw mag-play ng video ko. Sige, balikan na lang natin yon. So, naririnig pa po ba ako? May background noise ba sa akin? Wala po. Wala po. Wala po. Okay, so, yan. So, different kitchen utensils and their uses. So, first one is the cook's fork. No, cook's fork, a heavy or two-pronged fork with a long handle used for lifting and turning meat and other items. Must be strong enough to hold heavy loads. Na ano, pang ano natin to, no, dito, pang lift natin, no, pang flip or pang turn natin to ng meat, no. So, ito yung purpose ng ating cook's fork. Next is straight spatula or palette knife. So, a long flexible blade with a rounded end, used mostly for spreading, slicing on cakes, and for mixing and bowl scraping. Yung spatula natin, may mga picture ako dito, ba't ay lumabas? Wait, labas ko na siya lang. So, naririnig po ba ako?
students? Opo, sir. Opo, sir. Yes po. Okay, sige. So, next natin is the, ayan, ito yung straight Po, sir. spatula or yung palette knife natin, no? More on the, ano siya, pang-spread siya sa mga cakes, no? Yung mga pinangaano natin from the edge of the cake, no? Yan kaya siya tinawag na palette knife, kumbaga sa, yung pag-ano natin sa construction, di ba? Palette, pang-paleta ba yung pang-palete? Ba? Yun, basta yun, no? So, yung pang-ano siya, pang-scrape sa mga edges, no? Then, next is sandwich spreader. So, yun, maliit lang siya. So, may ipin-ipin din siya dito for the purpose of pwedeng ipang-cut din ng ating bread, no? Tapos, tong makapal na or ma-wide na blade na to is a purpose para yung sa spread natin, no? So, a short, stubby spreading fillings and spreads on sandwiches. So, it is a spatula as well. Offset spatula. To. Sa bolster natin, ganito itsura niya, no? So, offset spatula is a broad blade bent to keep the hand off hot surfaces, di ba? Pwede din natin siya pang-turn, pwede din natin siya pang-kuha sa mga ano natin. That's why it was bended para hindi tayo directly, no, sa mga pan or sa mga griddle natin, no. Yung mga surfaces nun kasi mainit. Yan yung purpose niya na may distansya tayo ng konti yung kamay natin from the edge surfaces of the griddle or ng mga pan, no? So, yan, used for turning and lifting. Yan nga sinabi ko sa inyo. Next is rubber spatula or scraper. A broad, flexible rubber or a plastic tip and a long handle used to scrape bowls and pans. Especially pag sa mga nagmimix tayo sa mga bowls natin. Ayan yung pang-said natin na ginagamit, no? Or pang-scrape natin para sa mga debris pang natitira doon sa tools that we have, no? And also din siya, pwede din siya pang folding in eggs foam or whipped cream. Tapusin ko lang to tapos magpapa-break na ako. Tapos, pie server. No? Alam naman natin that pie server is used for our cakes, di ba? That's why it was called pie server or a cake server. A wedge-shaped offset spatula used for lifting pie. No? Pang-lift lang siya ng pie, hindi siya pang-flip. Hindi naman natin kailangan i-flip ang cakes or ang pie. Pang-lift lang natin siya for easy as to lift up the cakes from its surfaces, no? Bench scraper or dough knife, a board stiff piece of metal with a wooden handle on one edge, used to cut pieces or dough and to scrape work benches. Pastry wheel. Yan. Ito yung sa section C ko. No, may mga binibiro-biro sila kasi some of the kitchen tools ay hindi pa nila or hindi familiar or siguro nalimutan. Section D ko. Ba't ba section C na section C? So, large stainless steel spoon. Ay, pastry wheel pala, a round rotating blade used mostly for our pizza, yung pangkat natin ng pizza or dough. Next is large stainless steel spoon. No? That's why the purpose for this is mahaba yung handle natin is pang ano natin siya, pang stirring mostly, no, or panghalo sa mga liquid items natin, especially sa mga broth or sa stocks, no, pag kailangan natin silang haluin, especially if the quantity is big quantity, no. Next is slotted and perforated spoon. Yan yung may mga butas, no? Ito yung wala, ito yung may mga butas na. It depends from ano na to, no? Purpose of or for the use of separating the liquid to the solid item. Especially when pwede natin itong gamitin sa mga broth natin, sauces, and stocks. Pag kailangan lang talaga natin alisin yung mga solid ingredients from the stock or from the soups. Skimmer. A perforated disc. Yan.
Same with the slotted and perforated spoon. Skimmer naman natin is slightly cup. Yan, medyo siya ganun, pa-umbrella or pa-yung itsura. Used for skimming skimming broth to from liquids, and for removing solid pieces from soups, stocks, and other liquids. Fine china cup. Yan, ito ba same with the natin to strainer, pero ito yung ginagamit din natin mostly from our stocks, especially kapag maraming halong solid ingredients yung mga stocks natin, na mas madali natin siyang ma-scoop, no, or makuha. Easy for us rather than using the skimmer kasi paunti-unti makuha natin solid items dito rather than using the fine china cup or chinois, no? Mas madali natin makuha yung mga solid items, mas madali yung proseso. Last is tongs. Tongs, yan, no? A scissor or a scissor spring type or scissor, tools used to pick up and handle foods, no? Especially sa mga deep frying natin, pang-handle natin ng mga ingredients, or especially kapag nakasalang na siya sa fire, no? Yan, yung mga tongs natin. Yan. Is there any question po as of now regarding with the lesson? Wala po. Wala po. Okay, if there is none, yan. So, magbibigay na kami ng inyong lunch break. But before that, can I request to each and everyone na pa-open po ng cameras nila for our attendance again. And then, balik po tayo ng 1 p.m. dito sa Zoom, mga anak, ha? Kasi kukontinue po natin yung discussion. Tatapusin natin siya ngayong araw. Okay, pa-open na po ng cam. Okay. Open na po yung cam. Okay, 1, 2, 3. Okay, next pane. Pa-open po nung cam nung iba. Okay, 1, 2, 3.